Okay, hello muli sa lahat ng ating mga momshies, popshies at mga anakshies. Ayan, and welcome back to my channel. This is Momshi G, and for today's vlog, meron ako makakasama sa espesyal na miyembro ng Social Climber Squad. At for sure, familiar kayo sa aking background kung nasan ako ngayon. Yes! Walang iba kundi ang nag-iisa, the ultimate, ang ligawin, ang lingunin, ang lapitin ng mga boys. Ang nag-iisang may pinakamakinis na balat, pinakamalambot na mukha, none other than Ronnie Dumadag, aka Miss D! Hello. Ay! Para maglalaro sa wow. Hello. Ano gawin? Okay, for today's vlog, nako, isa sa mga pinakasikat mo kasi sa menu ay ang yung Sino si Mino? menu, yung menu mo sa Okay. luto. Ay ang dinuguan. Oo. Okay, so si Miss D sa dinuguan. Dinuguan. Yes, kasi ito ay isang klase ng luto, o estilo ng luto ng Bisaya. Okay, kasi ang iba merong may ginagataan, merong yung niluluto ng bongga sa suka. So this time, titignan naman natin kung paano natin lulutuin o paano lulutuin ni Miss D ang dinuguan ng Bisaya. So, ako pala magluluto, hindi Ako ka. pala. Tuturuan niya ako. Para sa ating mga main ingredients, kasama dyan ang ating crush, yung ating mga kinrush na bawang, sibuyas at luya. So, pinaghalo-halo na natin yan. Of course, ang meat at ang dugo. Yan. Okay. Miss D, question, regarding sa dugo, meron bang klase ng dugo o blood type na dapat na? Depende sa ano blood type mo. Kung anong blood type ka ba? AB. Tama yan. Okay siya. Pasok siya. Pasok sa kasi AB yan eh. Ano yung AB? Akit baba. Yan. Low blood, high blood, gano'n. Okay, so simulan na natin ang ating lutuan. Tara guys. Okay, so pagsisimulan natin pagluluto, kailangan unang ilagay ang... Siyempre, ang bago dyan lahat, siyempre bubuksan mo muna yung kalan. Ay, sorry. Paano ka makaluto kung hindi mo bubuksan ang kalan? Yan. Tapos, parang paubos na po after yung yan, gas mo. hindi, bago pa lang yan, isang araw pa lang yan. Yung gasol. Iba talaga si Miss. Oo, siyempre. Siyempre, pag natuyo na yung kawali, lagyan mo ng Coca-Cola oil. Coca-Cola oil. Ayan. Kasi nasa Coca-Cola bottle. Okay, so painitin natin muna ng bongga yung ating kawali. Kawali. So, habang pinapainit natin, Miss D, question lang, paano ka natutong magluto? Or may nagturo ba sa'yo? Wala nagturo sa akin, pagising ko ng umaga, when I was 12, Wow! marunong na ako. Pinayos. Charot lang. Alam nila sa akin kasi tinuruan ako ng dati kong amo. So hindi to family, hindi mula sa pamilya mo. Pero actually, marunong ang tatay ko sa mga ganyan kasi expert siya sa Bisaya na talaga Na na mga luto. So, nung tinuruan ako ng amo ko, lutong Tagalog lahat. Siyempre, lutong mga ganyan. So, naisip ko na, alam ko na pala paano lutuin yung luto ng tatay ko na dinuguan. Okay. So, madaling alas 12 pala ng gabi, so mag-ano na kami ng langis. Para mangunguha kami ng dugo sa kapitbahay, kung sino maglalakad, manananggal. Kasama si Aling Milagros. Tsaka, ang talaga namin, main ingredients namin doon sa manananggal, si Trising talaga. Si Trising na nahuli ng taong bayan. Oo, na binato. Now, medyo mainit-init na yung ating kawali. Pwede na natin ilagay ang ating Coca-Cola oil. Coca-Cola oil. May pa-sponsor tayo. Minsan nga Kailangan hindi ba pa silitan. marami? Ayan. Kasi minsan nga, pag wala kang Coca-Cola oil, Cito oil naman. Depende sa lalagyan. Okay, so isabay-sabay na natin siyang ilagay at Sige, igigisa na sabay. natin. Pero habang hinihintay natin kasi dapat mainit mo na maigi mantika. Oo, mga 2 hours bago mo ilagay para sunog agad. Ganun. Ano to? Pero lakasan Hindi naman nilaga. Hindi naman nilagay lulutuin natin, igigisa natin. Isa.
Alam mo, ang secret sa pagluluto, kailangan igisa mo ng igisa talaga yung mga pagkain, yung mga meat, Okay. or kahit anong meat, yung baboy, baka, Manok. chicken. Para- Kailangan igisa talaga kasi lalabas yan. At alam mo na, pag igisa mo yan dyan, lalagay mo yung baboy. Huwag kang maglagay ng tubig kasi magkakaroon siya ng sabaw, ng sarili niya. Magkukusa siya. Okay. Kasi lahat ng meat may tubig. Lahat ng tao may tubig sa katawan. So Even lahat. kahit yung mga meat. Meron yan. Yan, lagay mo na. Lagay na natin yung ating bawang siluya. Kasama ng luya. Oo, kasama ng luya. Kasi matunog. Tsaka iba. Ganyan, dapat ganyan. Dapat may ganyan, di ba? Ano ba yan? Kung hindi ko pa man masabi. Pero alam mo, iba talaga rin ang pagkain kapag may luya. No? Ang bango. Pang wala ng ano yan. Ng lansa. Pero bakit mo naisip yan? Ano bang nakain mo na iba mo ng ibabaw ng buhok mo? Iba yung kulay dito, di ba? Nakakatawa. Wala, para medyo maibala naman yung pusod. Saka ano ka ha? Pilipino ka talaga. Bakit? Taas noo ka eh. Banat na banat. Banat na banat. Yung ano, yung index sa... Ay, meron din sila. May sumasagot. May sumasagot. Okay, paano natin malalaman na okay na ilagay yung ating meat? May konti. Kapag brown na siya, Oo. golden brown. Okay, doon sa mga menu mo, Miss D, aside sa dinuguan, ano pa yung pinaka mabenta o pinaka ano? Humba ko. Yung adobong humba. Ang sarap din kasi talaga. Humba. Tapos lahat halos naman. Ginagmay, pork ginagmay. Okay. So as of now, ayan medyo Ilalagay mo na yan. medyo nag-ano na O, siya. ilagay mo na siya. So pwede na natin ilagay yung meat. Meat. Okay. Then, haluin lang natin ang haluin. So, ito po yung ano, most of the time, nakikita natin talaga si Miss D sa pagluluto ng kanyang mga lutong ulam. Ayan, pero hindi nakikita kung paano mo talaga ginagawa. Actually, na-vlog ko na siya ng Ito. noon, last year. Okay. Paano magluto ng dinuguan. Ang dami nagtatanong sa akin paano lutuin. Sabi ko na sa YouTube ko na siya. Okay, this time, Tapos, lagyan mo ngayon ng kunting patis. kaunting patis. Dito patis. Mostly, yung iba, meron silang Dito sukatan. Meron silang sukatan. So, ikaw, tansyahan. Yes. Depende sa kung magiging panlasa. Sige pa, konti pa. So, sa ganitong uri ng Okay, sandok, tama na. Yan. siguro mga isa't kalahating kutsara. Yes. Tapos pagkatapos niyan, lagyan mo agad siya ng, bago mo siya haluin, lagyan mo na siya ng ng paminta. Pamintang durog. Yan, yan, yung imported yung paminta. Huwag mo Tama. pakita ng May ba sponsor? Oo. Gano'n din to karami. Depende Sige, rin pa. sa pang ano mo. Okay. Yan. Ayan, doon sa mga yung mga naka-sachet na paminta, kasi may mga ganun, no? Na iba nating mga momshi. Siguro mga aabot to ng 4 hanggang 5 sachet ng paminta. So, haluin ko na. Haluin mo lang siya. Okay. So, yung patis, para mas mabilis kumapit din sa karne. Yes. Yun yung sikreto dyan. Habang ginigisa mo kasi siya, tapos, di ba, tatakpan mo yan maya, tatakpan mo siya. Tapos, hinama yung apoy kasi po, magkakaroon siya ng sarili niyang sabaw. Okay. Pag yung oil niya lalabas Oo. din. Okay. Yan. So, after this, pwede na nating Yan na natin takpan. siya konti. Pag nagaganyan kayo, screw mo siya. Ang lalaki ng hiwa ngayon ni Jorik, ha? Tamad siya. Yan. Ito. So, now, Takpan mo siya yan. takpan na natin siya ng ating takpan. At babalikan natin siya, mga ilang 10 to minutes? 15 minutes. 10 to 15 minutes. Tapos hinaan mo lang yung apoy. Yan, okay na yan. Kasi magkakaroon talaga siya ng sabaw mamaya. Okay. And for that, babalikan natin ang ating dinuguan later after 15 minutes. Wala po.
Marites ka na naman. Si Jelay. Oo. Hoy. Siya pala yung camera mo natin. Okay, so ngayon, right after the 10 to 15 minutes natin Yes. pagpapakulo. Tingnan mo ngayon, meron siyang sabaw. Di ba meron tayong pot holder, di ba? Ay, oo. Nasanay lang ako na hindi nagpapatolder. Ayan, di ba meron siyang sabaw, Ayan. sarili niya. Nag-ano siya, nagmantika, or nagsabaw siya ng bongga. So, pwede ko haluin? or- Yes. Huwag kang makatakot. Saka ano pa rin, yung amoy nung patis, saka nung luya, nagmi-mix na siya. Ang bongga ang bango. Di ba nagkaroon siya ng sarili niyang sabaw, di ba? Yes. O saka mantika. So, another 10 to 15 minutes ulit, saka natin ilagay yung blood. Yung blood. So, takpan natin muli. Okay. So, ngayon, you have your, mga bisita. Oo, from Davao. Yung mga, mga kababata. Classmate ko yung isa, ito naman ex-convict doon sa kanila. Pero actually, mas matanda talaga siya. Ah. 50 ka na, di ba? Hindi, 44. Siya naman 49. Uy, 45 ka na. Hindi, ako. 45 ka na. Hindi, mag-ano na ako. Ito naman, para naman classmate ko siya. Bobo kasi ako, nagtapat na... Repeat. Na-repeat ako ng isang beses lang, di ba? So, ang classmate talaga niya, yung kapatid kong babae. Yung best friend ko. And huminto ako dahil nag-circus nga ako, circus sa carnival, ganyan. Bumalik ako ng another year, kaya naging classmate ko sila. Tsaka abstinent siya, hindi pumapasok. Pero matalino ako. Naka-first honor ako, 1 Kasi to nga, 5. naawa lang yung teacher. May hello basher pala tayo. Oo, tsaka wala kang honor, gaga, wala kang honor. Ako talaga first honor, tsaka Paano tayo kasi nga ibang section ka, di ba? Doon ka sa third section. Ako first magkaibang section. pero naka-honor talaga ako. Anong honor mo na? Honorable. Ano nga, pang ilan? First, sa grade 1 first ako. Oh, grade grade 2 first ako, grade 3 first ako. Grade 4 second lang ako. Grade 5 With honor ka na with lang. honor Wala na mga ako. ambisyon. Tapos pagka grade 6 ayun, kick out na. Nag-ikaw, Automatic na suspended. Okay. So ngayon, eto nga 'di ba syempre pandemic, wala tayong mga work sa bar. So aside sa pagla-live stream or pagba-vlogging mo, itong pagluluto mo ang naging source of income mo. Okay. Source of income ko. Since nalalapit na naman na ang Pasko, sa tingin mo, dun sa mga menu mo, ano yung mga pinakamasarap mong mai-offer para sa kanila Noche Buena? Yung katawan ko. Hindi. Native lechon? Meron akong ngayon, holiday menu. Hoy, ang toro. Meron akong holiday menu. Ano ko na yun na. Napalitan mo na ba yung post ko kulay? yun. Ha? Napalitan mo na yung kulay? Oo. Tapos, may nag-order na sa akin ng mga seafoods Ay, para ang sa bongga. Noche Buena nila. So, Advance- soon ilalagay ko magkano yun. Advance na to, booking. Meron na. Ay, December, ang meron akong 10 order in December. Ay, ang Itong November naman, may katapusan, may 15 ako, may 17, 18 gano'n. Syempre pa yung mga events. So, kung Yes. kasi medyo okay na tayo dito sa Manila, no? So, sa mga events and mga parties ninyo, ayun, pwede po ninyong makontak kami ni Miss D. Yes, bilang nag-host kami alalay. ng mga Christmas party, and of course, abangan nyo po ang aking collab with the Nekla. And, Big Squad. Night Ah, Tartaros, yes. si Sir Jeff, it's Jeremy ba yun? It's Jeremy niya. Ito mga taga-punchline love. Chef Line Jeremy. family. Chef Jeremy. Chef Jeremy, pero ang ano niya, yung title niya, it's Jeremy. Okay, naku bongga to. Abangan natin, napakarami pang magaganap kay Miss D. At saka hindi lang basta lutuan. Yes. Hindi lang basta kwentuhan. Naku, marami pang kalokohan. Marami talaga, as in marami. And of course, please subscribe sa YouTube channel ni Ma'am CG. Yan. At naku, ito rin, isa rin sa mga gusto po namin, laging pinopromo sa inyo, ang Kumu account ng aming kaibigan na si Brenda Damage. So, follow niyo po siya sa kanyang Kumu account, Brenda Damage Official. Ayan. Tapos Sira ulo ka. print namin sa Como account. Ayan. Yan. At sa kanyang Brenda Damage, Spaghetti Official Fans Club. Ayan. So after 15 minutes, ilalagay na po ni Althea ang Ang ating dugo. dugo. Ayan. So, di ba parang nag-chicharon na siya. Na Ayan yung crispy. mga crispy. Okay. Ngayon, ilalagay mo na ngayon ang blood. Ang blood. Pwede ko muna haluin yung ilalim or okay. Yan ang masarap sa dinuguan, yung patuyo na siya.
Sige, lagay ka pa, lagay ka pa. Tama na. Huwag mo muna masyado. Huwag mo masyado ipakita kasi yung last time na nag-vlog. Pero yung sa'yo, hindi naman ano. Sige, halo ka ng halo. Pag naghalo ka niyan, ako na. Kita kasi pag naghalo ka kasi ng ganito, halika. Ganito kapag halo. Pag may blood na kasi. Ah, okay. Para? Hindi siya mamuo talaga. Okay. Ganyan. So, sa ilalim pala. Okay. So, parang maiwasan din yung pamumuo ng dugo. After niyan, ganun mo ulit. Ganun mo ulit. Okay. Tapos balik ka naman doon. Ganyan. Mas masarap siya. Kasi- Ito kasi mas ano yung laman. Sa more Bisaya kasi, sa Bisaya kasi talaga is ano, laman loob. Mhm. Sa Manila kasi, ang Laman. hilig talaga laman talaga ng baboy. Tapos, sa Bisaya kasi, tuyo yung ano namin. Tuyo yung Tuyo ang dugo. dugo. Pinatuyo talaga na dinuguan. Walang sabaw. O, kasi yung iba dito, ano, medyo maasim-asim, inaano Pero nila sa suka. lalagyan pa natin ng suka yan. May Okay. Pag naluto na yung dad, saka natin maglagay tayo ng suka na hindi mo inahalo. Kasi pag inahalo mo yun, may suka na. Magiging mapait siya. Mag-iiba yung lasa. Okay. So medyo nag-ano na pala siya. Ayan. Egg sticky. Oo, medyo lumalapot. Sige pa. Ano mo pa kasi So, paluto yan. Kailangan Mahalo rin siya na mahalo ng bongga. yan, ganyan. Para In fairness, medyo nakakapagod din pala magluto ng dinuguan. Kasi kailangan yan. Effort ka talaga kasi kung hindi mo talaga haluin ng haluin niya, mamumuo siya. So, hindi siya kakapit ngayon sa pork. Okay. Sige, okay lang yan. Para pumayat ka naman. Wow! Hindi nga malalim. Wala akong tiyan ngayon. Yan. Keep on mixing. Keeps on mixing lang. Sige. Ako nga tingnan ko nga. Medyo nakakangalay siya. Lalo kung di ka talaga sanay magluto siguro. Ako nagluluto naman, pero yung process o yung procedure nila iba. Diba? Kasi yung iba naming mga friends from Bicol, talagang ginagataan nila. Tapos yung gata, sinusunog pa nila ng sa nyog o niluluto nila. Oo, may ganyan. Mm-mm. Ngayon, so ito, luto na itong blood. Ngayon, maglalagay tayo ngayon ng suka. Maglalagay ka ng suka. Ito isang lang, Sa mga sandok. 3 kutsara lang. I-spread mo lang siya dyan. Nalagyan natin ng sili. Oo. Yan. So, kaya natin mga 3 minutes. Sa mababang apoy. Oo, para huwag mong haluin agad kasi kailangan lutuin mo muna yung amoy ng suka hanggang sa mawala yung amoy ng suka. Okay. Doon Kasi sa pag hinalo mo kasi na may suka kagad, mamumuo. papait siya. Maiiba yung lasa. So, palutuin mo muna kagad yung suka. Pag ganun mo na, dinamo yung suka, saka Sige mo nga, siya. paano? Ganun palagi. Ganyan. Hanggang sa mawala yung amoy ng suka eh. Kasi nasa mukha mo na lahat. Nangasim na yung mukha mo. Tapos pag may sipon ka na nag-clog yung sipon mo, Ano yung clog? nagbara, Okay, yung ilong mo. igana mo lang dito. Hoy! Mawawala siya. Ang sising mo. Sising mo. Charot lang. So, malapit mawala ang suka. Pag malapit na mawala ang suka, yung amoy niya, saka haluin. Okay. Tapos, ilalagay na natin yung Sili. sili. Tapos, lagyan pa natin ng konting paminta. Depende sa panlasa. Tapos, lalasahan mo ng konti. Pag matabang pa, asin na lang ilalagay. Ilalagay. Asin. So, ngayon, right after yung ating 3 minutes, ilalagay naman na natin. Hindi, haluin mo. Haluin na natin siya Kasi ngayon. luto na yung suka. Gaya ng halo kanina. Yes, oo. Ganun na lang. Normal. Normal na halo na. Ayan.
Ang bango, nakakamoy ko na siya. Actually, isa sa mga social climber squad, ang pinaka may favorite nito ay si Bakang. Si Brenda. And even Brenda. Uh, Yan silang dalawa. So, Bakang, alam mo na. Pwede ka na magpa-order. Ayan, tapos maglagay ka ng kunting ano. Tikman mo muna. Ang alat. Wala pa na konting alat. Oh, sige, sige. Lagay mo muna yun. Etong ating Okay, then, Tapos maglagay ka ng kunting konting asin. asin. Ayan, tama na. Pwede mo nang haluin. Then, mix. Okay, now, I think ready na rin tong ating dinuguan na Miss D. Okay na siya, Yes, pwede na natin okay na isal. yun. Patayin na natin. Patayin na natin. Okay, so, kakain na kami ng aming lunch. So, for that, good luck. Kamarami-raming kanin na naman ito. Talaga, Mama Althea. Oo. Mapapalamo na naman tayo. Okay, for today's lunch, it's our dinuguan of Miss T. Ayan, maraming salamat ulit Miss T sa pagturo sa akin sa pagluto ng dinuguan. Ayan, at sigurado mapapasabak na naman kami sa kainan kasi may natira pa kaming fried rice. Ayan, at sa inyong lahat dyan, wag po natin kalimutan subscribe. Didong Vlog. Ayan, and of course, Brand Damage is Prikitik Fans Club sa kanyang fans club page and group page. At sa akin po, Momshi G and Althea Bababo. Sa lahat po ng aming mga social climber sisters. Maraming salamat muli, guys. Thank you for watching and God bless you all. Thank you. Pwede rin siya pampulutan. Thank you. Salamat! Thank you, guys! It's DJ.